Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. At sa mga oras na ito, ang paksa na pag-usapan natin ay isa sa mga komento ng isa sa mga kababayan natin na kanyang sinabi na ang propeta Muhammad ninyo ay sinungaling. Itong salitang ito ay napakadelikado dahil ito po ay pagbibintang sa isang tao, lalo na sa isang propeta. At narapat sa isang tao na maging makatarungan. Paano tayo magiging makatarungan? Bago tayo maghusga sa isang tao, ay narapat na kilalanin natin ang tao na ito. Hindi po mas magandang gawain ang ginagawa ng iba na sila ay nakikinig lamang sa mga tao na naninira sa Islam, pagkatapos ay kanila itong sinasabi sa mga post nila, sa mga komento nila, o sa mga Muslim na si Propeta Muhammad ay sinungaling. So ito po ay kasinungalingan at panlilinlang. At meron pong hindi Muslim na sumulat ng libro na kanyang pinamagatan na 100 ng mga tao na sila ay napakalaki yung kanilang tinatawag na yung kanilang epekto sa ibang mga tao. Ibig sabihin, pinakamainam ng mga tao na ito. At ang pinakauna rito, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi Muslim ang nagsulat niyan. Lahat po ng yung sumulat at nag-director sa isang mga at tinatawag na mga movie na ginawa nila para siraan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung gagawa sila ng part 2 ng kanilang tinatawag na movie para sirain si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay binasa niya yung kwento sa buhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at naging dahilan ng kanyang pagtanggap sa relihiyong Islam. Kaya sa ating mga kababayan na nagsasabi na ganitong mga bagay, ay dapat po ay pakinggan natin, basahin natin ang kwento ng buhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, at hindi yung nakikinig lamang tayo doon sa mga sumisira sa Islam, dahil hindi po makatarungan yun. At isa po sa pinaka maganda ay maging makatarungan tayo, basahin natin ang kwento ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung kanyang buhay. At sa panahong ito, sa mga oras ito, ay ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga katibayan na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tunay na siya ay propeta mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, isang dakilang propeta. At nawa ay pakinggan natin ito. Ganun din sa aking mga kapatid naman ng palataya, pakinggan natin ito upang madagdagan ang ating iman o pananampalataya, at tayo ay makapagpasalamat sa dakilang tagapaglika na tayo ay kanya ginabayan sa dakilang relihiyon na ito. Unang-una, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinanganak sa Makkah. Siya ay kilala sa kanyang tinatawag na pamilya. Siya ay malaking pamilya sa Makkah. Kilala siya doon sa kanilang lugar. Dahil dito ay pagkatapos ng 40 taon. Ibig sabihin, after 40 years ay saka pa dumating sa kanya si Anghel Jibril na siya ay naging propeta. Dito sa mga panahon na ito, mula nung ipinanganak siya hanggang siya ay dumating sa 40 taon, ay kilala ang kanyang pamumuhay sa Makkah. At nung siya ay nag-angkin na siya isang propeta, ay isa sa mga katibayan na ang mga tao ay kilala siya sa pagiging tapat at mapagkakatiwalaan. Ibig sabihin, sa buong buhay niya ay hindi pa siya nakapagsinungaling. Paano pa kaya siya magsisinungaling na ang kaniyang tinatawag na dalang mensahe ay mensahe ng Diyos? So, isa ito sa patunay. Hindi pa siya naging propeta, ay kilala siya sa pagiging tapat at mapagkakatiwalaan. Yan ay napakalinaw sa history ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dahil dito, nung ibinabasa kanya ang sinabi ni Allah na wa anzir ashiratakal aqrabin, magparating ka sa iyong mga kamag-anak, siya ay umakyat sa bundok ng Safa, yung bundok na ito sa mga nakapunta sa Makkah, sa bundok ng Safa wal Marwa. At kanyang sinabi sa kanila, tinawag niya yung mga tribu sa Makkah. Pagkatapos ay sinabi niya na kung sasabihin ko sa inyo, pagsubok ito sa kanila, na mayroong kalaban Sa likod ng bundok na ito, kayo ba ay maniniwala sa akin? Ibig sabihin, may kalaban na gustong umatake sa inyo na nasa likod ng bundok na yan. Kayo ba ay maniniwala sa akin? Alam niyo ba kung ano sinabi nila? Sabi nila ay maniniwala kami dahil wala kaming nakita sa iyo na kahit anong kasinungalingan. Kilala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago pa siya naging propeta bilang isang tapat at mapagkakatiwalaan. Dahil dito ay isa ito sa patunay na ang mga tao sa Makkah ay kilala siya bilang isang tapat at mapagkakatiwalaan. So sa bagay nito, makikita natin na yung mga hindi Muslim sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kilala siya bago pa siya naging propeta na tapat at mapagkakatiwalaan. Kaya nga, nung gustong ilagay ng mga Quraysh ang itim na bato sa Kaaba, sa panahon na hindi pa naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay nag-aaway sila ngayon kung sino ang tribo ang maglalagay sa Kaaba nung tinatawag na Black Stone. Ngunit, noong may isa sa kanila nagsabi na ang magiging batayan natin ay yung darating. Kung sino mang unang dumating, siya yung magiging hukom sa atin para maayos tayo. At dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam at alam niyo ba kung ano sinabi nila? Jaa as-sadiq al-amin. Dumating ang tapat at mapagkakatiwalaan. So bago pa naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa buong buhay niya hindi pa siya nakapagsinungaling. Kaya nga nung nagdala siya ng mensahe na kanyang sinabi na ako ay propeta sa inyo at ako ay may dalang mensahe na sino man ang hindi sumunod sa akin na may kaparusahan, anong kanilang sinabi? Hindi nila sinabi na ikaw ay sinungaling. Ngunit nagdalawang isip sila dahil karamihan sa kanila ay sumasamba sa mga ribulto. So dahil dito ay walang ni isa sa kanila ang nagsabi na siya ay sinungaling dahil kilala siya na siya ay tapat at mapagkakatiwalaan. Okay. Yan ang pinakauna. Pangalawa, ang buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung siya ay sinungaling at gusto lang niya ng kayamanan o babae o kaya ay kapangyarihan, ay nangyari na yun sa panahon niya. Dahil noong nagpalaganap si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mensahe ng pagsamba sa nag-iisang tagapaglika, na ang kanyang mga nasyon ay halos lahat ay sumasamba sa iba't ibang mga ribulto, dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam at kanyang sinabi sa kanila na sumamba kayo sa nag-iisang tagapaglika. At dahil dito ay nakita nila na lumalaganap ang Islam. Gusto nilang pigilan at isa sa ginawa nila ay nagbigay sila ng offer. Pagkakataon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para tigilan niya ang kanyang pagpaparating ng mensahe na ito pagsama sa nag-iisang tagapaglika. At pinuntahan nila at sinabi nila na kung gusto mo ng kapangyarihan, ikaw ang gagawin naming pinuno. Kung gusto mo ng pera, ibibigay namin sa iyo lahat ng gusto mo. Kung gusto mo ng babae, lahat ng babae na gusto mo ay papaasawa namin sa iyo. So lahat ng bagay na ito ay kanilang inoffer kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng kumbaga ay makamundong bagay kung ito ang gusto niya, tapos ang usapan. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pamumuhay ay hindi niya tinanggap. Ano sinabi niya? Kahit na ilagay nila sa aking kanang kamay ang araw at sa kaliwang kamay ang buwan, hinding-hindi ko iiwan ang mensahe na ito. Kahit na siya ay masaktan. Subhanallah. Dahil ito ay mensahe galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. So dito, kung siya ay nagsisinungaling, kung siya ay gusto niya makamundong bagay, ay pagkakataon nito. Pero kahit na pinapahirapan siya, pinapahirapan ng kanyang mga sahaba o mga kasamahan, pagkakataon nito, pero hindi niya tinanggap at sinabi niya na kahit na buhay ko ang kapalit. Subhanallah. At makikita natin sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi sa hadith ni Aisha, asawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, na dumadaan sa pamilya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang isang buwan at minsan ang isang buwan ay walang nasisindihan na apoy sa kanilang bahay dahil wala silang pagkain. Maliban sa tubig at saka yung ditch. Yung ditch at saka tubig ang kinakain nila. At sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi nung lumipat si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina ay hindi nabusog at ang kanyang pamilya hanggang sa inabutan ng kamatay si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kung siya makamudo ang kanyang gusto, hingi siya ng kayamanan, pero pag may dumating na kayamanan, binibigay niya sa mga nangangailangan. May dumarating na mga bigay, mga sadaka at iba pa. Pero hindi pinapalagpas ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang ilang minuto, ilang oras. Ito ay binibigay niya sa mga nangangailangan. Ngunit si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang bahay ay halos karamihan o kadalasan ay kumakain lamang sila ng tubig at saka yung dates. Patunay na siya ay totoo. Hindi niya hangarin ang makamundong bagay. Gusto niya ang gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala. At nung namatay si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang isa sa mga gamit na panggeran niya ay nakasanglapa sa isang hudyo. Patunay lamang ito na si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay mapagkumbaba at ang buhay niya ay yung tinatawag na buhay na kabilang buhay. Hindi niya ginusto ang yung tinatawag na makamundong bagay. Kaya yan ay isa sa mga patunay na si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay totoo. Totoo sa kanyang pagiging propeta. Kabilang din sa mga patunay ay isang beses nung namatay ang isa sa mga anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Ibrahim ay nagkaroon ng tinatawag na solar eclipse. Ibig sabihin ay naglaho ang araw. Subhanallah. Sa panahon na yun. At nagsabi ang mga tao sa kanila sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, yan ay nangyari dahil sa pagkamatay ng anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakadakila, sabi nila. Subhanallah. Kung siya ay sinungaling, anong sasabihin niya? Sabi niya, oo, nangyari yan dahil sa ako ay dakila, dakila ang aking anak. Pero hindi. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ang katotohanan na inna syamsa wal qamara yaksifani, o sa hadith niya sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang buwan at ang araw ay sila ay naglalaho, na ito ay tanda sa kakayahan ni Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sa pagkamatay ng aking anak. Subhanallah. Kung siya ay nagsisinungaling, maaaring nagsabihin ng bagay na yun, pero dahil sa siya ay totoo na mula kay Allah, hindi siya nagsisinungaling. Kabilang din sa isa sa mga tanda ay isang beses, mayroon isang kaibigan na kung saan ay naghiwalay sila ng kanyang asawa, isa sa malapit na tao sa kanya. At pinuntahan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang babae na ito, bakit kayong maghihiwalay? Ha? Bakit hindi niyo ayusin ang inyong tinatawag na relasyon? Sinabi ng babae na ito, na ya Rasulullah, ikaw ba ay dumating sa akin para para utusan ako bilang isang propeta o para ikaw ay mamagitan sa amin? Sabi niya, para ako'y mamagitan, para tulungan ko kayo. Sabi niya, hindi ko na siya kailangan. Gusto ko makipag-iwalay sa kanya. Sabi ng babae. So dahil dito, makikita natin na si Propeta sallallahu alaihi wasallam, kaibigan niya, malapit na tao sa kanya, yung lalaki na yun. Kung siya ay nagsisinungaling, maaaring sabihin niya ito. Bilang tulong niya sa kaibigan niya, ako'y isang propeta, utos ko sa iyo na ikaw ay, di ba? Pero hindi ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil hindi siya pwede magsinungaling. Siya ay totoo. Kabilang din sa mga kwento sa kanilang paglalakbay ay minsan sila ay naglakbay ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroong karamihan sa mga sahaba ay gumagamit ng kabayo na alternate. Ibig sabihin, siya ang unang nakasakay, pagkatapos yung kasama niya naglalakad. Kapag napagod na yung isa, siya naman ang sasakay, yung isa naman na maglalakad. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng mga sahaba sa kanya, ya Rasulullah, sumakay ka, kami na ay maglalakad. Wala kang problema. Dahil bilang respeto, pagmamahal nila. Ngunit ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, anong kanya sinabi? Sabi na hindi. Sabay tayo. Kaya meron siyang isang kasama na kung saan sumasakay yung kasama niya na sahaba, pagkatapos siya naglalakad, pagkatapos siya naman ang sasakay, siya naman at ang kasama naman niya, siya naman ang naglalakad. Yan ang buhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Hindi niya yung tinatawag na sinasamantala yung pagmamahal ng mga sahaba o kasamahan niya dahil siya ay totoong propeta na mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang sa mga dahilan dito ng pagiging tunay na propeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yung pagtangkaan ng mga tao, yung ibang mga tao, na kung saan kasama doon ang mga munafikin, yung mga mapagkunwari, na pinalaganap nila na si Aisha radiyallahu anha, na asawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay nangalunya daw. Ibig sabihin, gumawa ng pangangalunya. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naghintay siya ng halos isang buwan na hindi siya makapagsalita maliban sa sabi niya, na ang aking pamilya ay nakikita ko sa aking pagkakakilala kay Aisha ay mabuting tao. At hindi niya masabi na kayo ay mga sinungaling, kayo yung mga tao na nagpasinungaling sa kanya. O tinatawag na mga tao na nagmarites o nagsismis sa kanya na siya ay gumawa na masama. Ito ang asawa niya. Si Aisha radiyallahu anha ay kamahal-mahal niyang asawa. Pinakamamahal na asawa niya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam si Aisha. Pero hindi siya nagsalita ng ganang kanyang sarili. Subhanallah. Kung ang iyong asawa ay pinagbintangan, siyempre ikaw, sasabihin mo sa mga tao na mga sinungaling kayo. Kayo ay ganito. Pero ang Propeta sallallahu alaihi wasallam umabot ng halos isang buwan, hindi siya nagsalita maliban yung binaba mula kay Allah subhanahu wa ta'ala yung talata. Nagtiis si Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil hindi niya alam yung mga lingid na kaalaman maliban sa dumating sa kanya yung tinatawag na talata na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na si Aisha ay isang inosenteng babae at kasinungalingan ang kanilang sinasabi sa kanya. Ayun, halos isang buwan pwede siyang magsinungaling dito. Dahil sinasabi, kung siya nagsisinungaling, sasabihin niya na yan ay kasinungalingan. Pero hindi siya nagsabi agad ng ganoon maliban na may dumating sa kanya na talata mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Naghintay siya ng ilang araw, halos isang buwan. Dahil siya ay tunay, totoo na propeta mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang din doon ay ang minsan na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ay itinatama. At yan ay nabanggit sa Quran. Kung siya ay nagsisinungaling, yan ay tatanggalin niya yung mga talata na kung saan siya ay itinama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay tinama sa kanyang pagkakamali na hindi sinasadya. Katulad halimbawa sa isang ayah na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma'ahallallahu lak. O propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala, bakit mo pinagbabawat sa sarili mo ang mga bagay na pinapahintulutan sa iyo dahil lang sa iyong mga asawa? So itinama siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kaniyang pagkakamali. At yan ay mababasa sa Quran. Ganun din sa yung pagpunta sa kanya na ni Abdullah o yung tinatawag na tinatawag na bulag na pumunta sa kanya. Na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siya sa mga panahon na yun ay nakikipag-usap sa mga pinuno ng mga Quraysh. At ang iniisip niya, yung mga Quraysh na ito ay kapag may nagmuslim sa kanila, yung mga pinuno, ay maraming magmuslim sa kanilang mga pamilya. Ngunit dumating sa kanya itong tinatawag na bulag na Muslim na gusto niyang mag-aral kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi agad binabigyan ng tinatawag na pagkakataon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at itinama siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mababasa yan sa banal na Quran. Abasa wa tawalla an jahahu al-a'ma. Kung si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsisinungaling, tatanggalin niya yan. Hindi na babanggit din sa Quran. Dahil ito ay kapintasan sa kanya. Pero dahil siya isang tunay na propeta, ay nandiyan yan mababasa natin sa banal na Quran. Kabilang din doon ay ang pagbalita niya sa mga lingid na kaalaman. At ito ang pinakadakilang katibayan na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tunay na mula kay Allah. Dahil ang lingid na kaalaman, wala nakakaalam dito maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sino man na bigyang kaalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilikha. At kakaunti lang ibibigay, hindi ang buong kaalaman, mga ibang mga kaalaman lang na sa pahintulot ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay dumating yung tinatawag na ibinaba sa kanya yung talata na sinabi, Tabbat yada Abi Lahab. Ang tito na si Abu Lahab ay sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, nabanggit sa Quran, na sinabi na siya ay tinatawag na malulugi at siya ay paparusahan sa impyerno at ang kanyang asawa. Subhanallah. After 8 years o 10 years bago pa namatay si Abu Lahab, ang tito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, nakasakripisyo dito ang relihiyon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang dala. Dahil kung pasinungalingan siya, sasabihin ng kanyang tito na si Abu Lahab na ako ay nagmuslim o kaya ang kanyang asawa ay nagmuslim, na tinanggap po ang Islam. Ibig sabihin ay mali ang sinasabi ng Quran. Mali ang sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngunit si Abu Lahab, nung sabihin niya ito, mula noon hanggang sa siya ay mamatay at ang kanyang asawa ni hindi sumagi sa kanilang isipan, ni hindi nila sinabi at hindi nila sinaksihan na sila ay tinatawag na magmuslim. Maaari nila ito pasinungalingan. Pero hindi sumagi sa kanilang isipan dahil sigurado, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, dahil sigurado siya na ito ay mangyayari dahil ito ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. At yan ay kabilang sa mga dahilan ng pagmumuslim ng ibang mga nakadebate ni, nung nagkakamali si Ahmad Didat o si Dr. Zakir Naik, na nabasa niya itong talata na ito, isa ito sa mga himala na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na nangyari sa panahon mismo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din doon ay ang pagkapanalo ng tinatawag ng mga Romano laban sa mga Persian. So dito sa bagay na ito, nung nagkakaroon ng labanan, ang mga Persian at saka mga Romano ay napakalakas ng mga Persiano. Napakalakas nila. Kaya nung naglaban sila, nanalo ang mga Persiano. Ngunit sinabi sa banal na Quran na pagkatapos ng ilang taon ay mananalo ang mga Romano. At hindi ka panipaniwala kung makikita mo sa panahon na yun. Dahil natalo ang mga Romano. Pagkaraan ng 7 taon ay nagkaroon sila ng labanan at nanalo ang mga Romano. Subhanallah. Yan ay nangyari mismo sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Tandaan na siya ay tinatawag na totoo na mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kung ito ay hindi nangyari, ay tapos ang kanyang dalang tinatawag na mensahe. Subhanallah. Pero hindi ito isa sakripisyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung hindi siya tinatawag na buo ang kanyang tiwala na ito ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang din doon ang sinabi sa banal na Quran sa panahon natin ngayon, na nangyari mismo sa panahon natin ngayon, yung tinatawag na babaguhin ng mga tao ang kanilang tinatawag na ang pagkalikha sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yughayyirunna khalqallah, sinabi ni Allah sa banal na Quran, na sinabi, nabanggit ito ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, na papalitan nila ang itong mga tao na ito yung pagkalikha sa kanila ni Allah. Ngayon sa panahon natin ngayon, yung pagpapalit ng mga LGBT. Subhanallah. Pinalitan nila yung kanilang pagkatao. Ha? Subhanallah. Yan ay nabanggit sa Quran at nangyari sa panahon natin ngayon. Allahu Akbar. Sino nagsabi niyan? Ha? Ito ay galing kay Propeta, na galing kay Allah. Hindi ito pwedeng sabihin ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kung hindi siya sigurado ito ay galing kay Allah. Kabilang din doon yung kanilang pagsakop at pagkuha sa Makkah. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ganun din ang mga muhajirin, ay sila ay sinasaktan, pinapahirapan, at ganun rin na pinapatay ng mga Quraysh. So dahil dito sila ay lumikas papunta ng tinatawag na Madina. Wala silang nadala, mga kayamanan, bahay, lahat-lahat ay naiwan. Pinaiwan sa kanila ng mga Quraysh. Subhanallah. Damit lang papunta doon sa tinatawag na Madina. Ngayon, ay noong dumami ang mga Muslim, sa panahon na yun, pati ang kanilang sarili ay natatakot sila na baka may mangyari sa kanila. At ibinaba sa kanila yung talata na sinabi ni Allah na mabubuksan niyo ang tinatawag na Makkah. Hindi ka panipaniwala dahil mismo sila sa sarili nila natatakot sila na baka may mangyari sa kanila. Paano pa kaya nila bubuksan ang Makkah, sasakupin ang Makkah? Dumating ang panahon na dumami ang mga Muslim at subhanallah, walang nangyaring labanan na binuksan nila, sinakop nila ang Makkah, walang nangyaring labanan. At nung dumating sila kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay sila ay pinatawad ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Ang puso. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam hindi gumaganti para sa kanyang sarili, ngunit para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dahil siya ay sinaktan ng mga tao na ito, na kung siya ay gaganti, hindi nararapat. Dahil yan ay kaugalian ng mga propeta. Sinabi niya sa kanila na kayo ay malaya. Subhanallah. Yan ay isa sa mga katangian ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din doon ay sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na darating ang panahon na ang mga tao, sa kanyang panahon, na halos walang mga tsinelas, walang mga nakahubad, na sila na mga tao na ito, walang mga tsinelas, na halos sila nakahubad dahil kakaunti ang damit nila, darating ang panahon na sila ay mag-uunahan sa pataasan ng bahay, pataasan ng building. Subhanallah. Sa panahon natin ngayon, anong pinakamataas na tinatawag na building? Ang Burj Al Khalifa. Pinakamataas sa Dubai. Subhanallah. Yan ay isa sa mga himala ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yung mga nag-aalaga na mga kamelyo, halos walang mga tsinelas sa panahon nila. Saan nalaman ito ni Propeta sallallahu alaihi wasallam? Darating ang panahon na sila ay mag-uunahan sa pagpataasan ng mga gusali. At yan makikita natin sa Dubai, pinakamataas na building, Burj Al Khalifa. Subhanallah. Yan ay isa sa mga himala ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ganun rin na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Fatima radiyallahu anha na ikaw ang pinakaunang susunod sa akin pagkamatay ko. At nangyari yun. Pagkamatay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pinakaunang sumunod sa kanya, si Fatima radiyallahu anha. Ganun rin na sinabi niya kay Umar, na si Umar radiyallahu anhu ay mamamatay na shahid. Mamamatay na shahid. Allahu Akbar. At si Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ay siya ay tinatawag na namatay na shahid. Ganun rin na nasabi na siya sa mga hadith na ang Islam ay lalaganap. Subhanallah. Kahit anong gawin ng mga tao na sisiraan nila ang Islam ay lumalaganap. Sa panahon natin ngayon, pinaka-mabilis na tumataas ang kanilang bilang at pinaka-tinatawag na relihiyon na kung saan nanatili ang mga tao dito ay ang relihiyon Islam. Kabilang din sa mga tinatawag na mga katibayan ay ang nabanggit sa Banal na Quran patungkol sa siyensya. Hindi po ang Quran ay libro na kung saan marami dito ay science o siyensya. Pero may mga nabanggit dito na kung saan subhanallah nakakapagtaka na ito ay galing kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at nangyari sa panahon natin ngayon. Halimbawa, yung pagkabuo at paglakis ng bata sa sinapupunan ng kanyang ina. Mula sa tubig hanggang sa stage by stage ay nabanggit ito sa Suratul Mu'minun 14. Stage by stage hanggang sa lumabas itong, mabuo itong tinatawag na bata hanggang sa siya ay lumabas. Yun ay pinaliwanag ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa banal na Quran. Na wala pa mga doktor na scientist o ano pa man sa panahon niya at nangyari sa panahon sa pag-aral ngayon, late na natin na-discover na ito ay totoo. Sa medisina ngayon, yan, yung mismo binanggit ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, step by step ay yun mismo. Saan nang galing yan? Allahu Akbar. Galing kay Allah. Kabilang din, yung pagsasama-sama ng mga ulap na dahilan ng pagkabuo ng ulan. Sa elementary, nakukuha natin yan. Nagkakasama-sama yung tinatawag na ulap, tapos mag-evaporate, tapos uulan. Nabanggit sa Banal na Quran. Saan yan? Ito ay sa Surah An-Nur 43. At late na natuklasan ng tinatawag na ng science. Subhanallah, medisina. Ganon din yung tinatawag na hindi paghahalo ng dagat at ilog. Hindi paghahalo ng dagat at ilog. Nabanggit yan sa Banal na Quran, sa Surah An-Naml 61. Saan ito nanggaling? Kapag nagkadikit ang tinatawag na dagat at ilog, hindi sila magsasama. At ito'y nabanggit sa Quran. Late lang natin ito na-discover ng mga scientists sa atin. Ito'y nabanggit na sa Banal na Quran. Allahu Akbar. Kabilang lamang ito sa mga nabanggit sa Quran. Napakarami pa nabanggit sa Quran. Katulad ng ating stamp. Ito. Sabi ni Allah, kaya namin ibalik ng katulad ng pagbabalik namin dito sa tambak natin. Bakit? Bakit itong specific? Hindi yung tao mismo. Kayang ibalik niya lang ang tao. Pero ito specific, sinabi niya. Dahil ito ay subhanallah, napakadakila. Bakit? Dahil ilang bilyon ang tao sa mundo, wala tayong kaparehas. Sinabi nila, kaya na itong ibalik. Allahu Akbar. So nawa ay naliwanagan tayo sa ating paliwanag. Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay subhanallah, ay pagbinasa natin ng kanyang tinatawag na kwento, talamuhay, Allahu Akbar. Ang kanyang pamumuhay, ang kanyang pakikitungo, at ang kanyang mga tinatawag na mga salita, Allahu Akbar. Makikita natin kung gaano kadakila ang tao na ito, na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawa ay bago tayo manghusga sa isang tao, ay alamin natin, kilalanin natin ang tao na hinusgahan natin. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang dakilang propeta na kung saan huling mensahero, huling sugo na ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tinatawag na sangkatauhan. Nawa po ay nakatulong ang yung pag-aaral natin ngayong araw at muli ako pinagpapasalamat sa inyo at umabati sa inyo ng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.